bagong pananaw sa produksyon. Isang mapagpalayang umaga Pilipinas, Diyos Marhainal daw Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umatika po at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka. Ang ating kaugnay School on the Air on Organic Agriculture dito sa probinsya ng Camarines Norte, the gateway to Bicolandia. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, ATI Bicol, sa pagkikipagtulungan natin sa Camarines Norte, Provincial Local Government Unit at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 12 munisipyo. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa himpilan ng radyo dito sa Camarines Norte sa DWEN 100.5 Cool Radio tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Isang oras po tayo magsasama-sama sa araw ng Biyernes, Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan. At sabay-sabay na matututo sa pamamaraang organiko. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga kanya-kanyang SOA coordinators na nanggaling sa 12 munisipyo dito sa lalawigan ng Camarines Norte. Magandang araw bayan ng Basod, Kapalonga, Daet, Jose Panganiban, Labo, Mercedes, Paracale, San Lorenzo, San Vicente, Santa Elena, Talisay at Vinsons. Ngayon pa lang po ay kami na ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarabay Channel, at FB page ng ATI Bicol. At syempre sa FB page din ng ating partner radio station, WEN, Cool Radio, dito po sa probinsya ng Camarines Norte. Ngayong araw po ng Sabado ay muli nating makakasama upang ipagpatuloy ang talakayan sa paksang producing organic vegetables. Siyempre, ang napakasipag na TESD Specialist 2 ng TESDA Region 5, Miss Emily V. Gimpol. Magandang umaga, Ma'am Emily. Magandang umaga, Camarines Norte, at syempre hindi pwedeng kaligtaan ang ating masisipag na farmer enrollee ng School on the Air on Organic Agriculture. Ngayon po ay nasa ikatlong bahagi na tayo ng Produce Organic Vegetables, isa sa core competencies ng Organic Agriculture Production in situ. Kumusta po uli? Kumusta po yung unang dalawang learning outcomes ng Produce Organic Vegetables na dinaanan natin? May natatandaan po ba? Sana po meron. Sige po. Sa pagpapatuloy po ng ating talakayan, kahapon po natapos po natin yung learning outcome to kung saan binigyan po ng diin yung tungkol sa paglilipat tanim at kung paano siya aalagaan. So ngayon po kung maaalala natin yung una at pangalawang bahagi, yung pagkilala sa mga iba't ibang klase ng gulay at lalo na sa mga buto. Tapos yung pangalawa po yung yung paglilipat tanim kasi sila po yung mga lalo na yung mga transplanted na sinasabi. So ngayon po aalagaan na natin. Ibig sabihin po yung learning outcome 3, ang pag-uusapan po ay tungkol sa pag-aalaga ng mga tanim. So kaya po perform plant care and management. So unang bahagi po ng LO3 ay yung soil fertility management. Alam ko po na nabanggit na napag-usapan na din po ito doon sa Produce Organic Fertilizer. So dito po may pagbigay pa rin ng diin tungkol po sa sabi nga yung soil fertility management. So sa unang bahagi po nito, may paglilinaw po o kaya sabi nga yung ano ba ang pagkakaiba ng soil fertility sa soil productivity. So yan po yung
unang bahagi ng talakayan. So, pag sinabi nating soil productivity, ang pinag-uusapan dito, yung kakayahan po ng lupa na ibigay yung mga, sabi nga, kinakailangan ng tanim para masiguro yung kanyang ani. So, ibig sabihin, si soil productivity, ang katapat niya is yield or yung ani. Pag soil fertility naman po, yung kakayahan po ng lupa na magbigay ng sustansya sa tanim. So, kaya nga yung sabi, ano yan, yung fertilizer. So, ang fertilizer, anong meron sa fertilizer? Nutrients, sustansya. So, yung mga ano-ano kaya yung mga sustansya, matatalakay po uli natin dito. So, may ano po na ang lupa daw ay fertile, pag sinabing fertile soil, hindi ibig sabihin ay productive soil siya. Marami lang ang sustansya sa lupa, pero hindi siya nagsisiguro na tataas ang ani. So may mga iba't ibang factor po na pwedeng makakaapekto doon sa lupa na hindi lang doon sa usaping meron siyang sustansya. So halimbawa, mataas ang sustansya niya, pero baka may daladalang merong soil-borne disease o kaya hindi maganda yung texture ng lupa o kaya kulang may mga nakakaapekto pa po para hindi maging mataas yung ani. Pero pag sinabi pong productive soil, yun, package po yan na ibig sabihin, mataba yung lupa o mataas ang sustansya niya, wala siyang daladalang sakit, tapos ibig sabihin, yung kondisyon ng lupa ay paborable po para sa paglaki ng halaman. So pag sinabi naman po nating crop nutrition, ito po yung pangangailangan po ng tanim sa mga pagkain. Ibig sabihin yung ano ba ang mga pagkain niya? Syempre po yung sustansya para alalayan ng kanyang paglaki. So pag naibigay natin sa kanya yung mga kinakailangan niyang sustansya, lalo na syempre yung mga pangunahin o yung mga major nutrients na sinasabi, nandun yung kakayahan na lumaki siya ng maayos. At sabi nga po, kung maaalala po natin doon sa produce organic fertilizer, lahat po ng halaman ay may mga pangangailangan sa sustansya or nutrients. Sabi dito, each plant has its own nutrient requirements. Susunod po, may sinasabi po na soil pH. Ano ba ang soil pH? Alam ko po naririnig na natin ito madalas lalo sa mga sunod-sunod na training o pagsasanay na ibinibigay po ng ATI. So, ang sabi po, ang soil pH daw ay the degree of acidity and alkalinity of the soil. So, yun pong asim daw at alkalinity. Hinanap ko po sa diksyonaryo yung Tagalog ng alkalinity. May nakita po ako yung tamis daw ng lupa. So, pag mas mababa, sabi nga yung neutral ay nasa 7, yung pababa sa kanya, yun na, nagiging acidic na or nagiging maasim na yung lupa. Pag pataas naman, mas mataas sa 7, so nagiging alkaline na siya. So, ito po yung nagdidikta. Kung maaalala nyo po, may isang qualification sa agriculture na tanong yan sa assessment na si fertilizer para kanino yung pakinabang niya, bakit siya inilalagay. So alam natin na kaya tayo naglalagay ng abono, syempre para sa tanim, primarily pangunahin. Pero pag naglagay ka na ng soil conditioner, doon pa lang sa salitang soil conditioner or kaya yung tinatawag na ameliorant, para kanino ba yun? Siyempre po, hindi yun
indirekta siya na para sa halaman. Ibig sabihin, ang pangunahin niyang pakinabang ay para sa lupa. Para pag naglagay ka ng abono, mas magiging effective po yung sustansya o yung nutrient na meron doon sa abono para maging available doon sa tanim. Kaya ibig sabihin, hindi talaga siya pangunahin para sa tanim, kundi para maging maayos yung lupa. Para pag nilagyan natin ng abono, mas makakapagbigay or mas magiging epektibo po yung daladalang sustansya ng abono. So, yun po yung kahalagahan kung bakit natin chine-check yung soil pH. Kaya ano po yung sa soil sampling, 'di ba, may soil testing. So may ano 'yan, yung soil pH saka yung available nutrients doon sa lupa o kaya yung kulang na nutrients sa lupa. So, dalawa ang tinitingnan dyan. Pag soil pH, ano kaya ang kailangan dyan? Kaya lang, dahil po organic agriculture tayo, so hindi po, bawal po yung paggamit ng mga chemical, kaya mas nire-recommenda po. Yung pag halimbawa acidic si lupa, mas nire-recommenda yung paggamit ng ipot ng manok para ma-neutralize yung lupa. Maliban po, ang kagandahan naman po kasi sa ipot ng manok, maliban doon sa neutralize na yung soil pH, makakapagbigay pa siya ng dagdag na sustansya sa lupa para pakinabangan po ng tanim. Kaya parang 2-in-1 ang magiging benefits niya. So ngayon po, sabi nga, pag mag-aalaga ka ng tanim, kailangan mo ding isabay yung soil management. Wag nating tingnan na ang lupa ay lupa lang. So, ibig sabihin, may buhay pa rin siya. May mga organismo na nabubuhay dyan na malaki ang pakinabang para sa mga tanim. At syempre, kailangan ding alagaan siya kasi siya po yung nagdadala ng mga sustansya na kailangan or nagsisilbing pagkain ng mga tanim. So, kaya kailangan po yung management para sa kanya. So, kailangan nating i-condition yung lupa para mas lalong tumaas yung sinasabing organic matter content. So, nagagawa po ito sa tuloy-tuloy na crop rotation. Ibig sabihin po, hindi lang isang klase ng tanim ang itatanim natin sa buong taon, kundi dapat magpalit-palit po tayo ng tanim. Tapos yung sinasabing cover cropping, ibig sabihin, hindi natin hinahayaan na isa lang ang nakatanim, kumbaga ginagamit pa tayong cover crop. So madalas po si cover cropping ay ang pakinabang niya din para din makontrol ang pagsibol po ng mga damo. Tapos yung green manuring, so ang green manuring po, yan po yung mga leguminous crops, yung mga halaman na nagdadala mismo ng nitroheno or nitrogen. So, siya din po yung nagagamit doon. So, kagaya po siya ng mani o kaya yung tinatawag na mani-mani. Tapos, yung munggo at iba pa. Tapos, syempre po, yung compost, paglalagay po ng compost. So, ano daw po ang nutrients? At ano-ano daw ang mga nutrients na kailangan ng tanim. So, sinasabi po na ang nutrients daw ay chemical elements or compounds required by plants for normal growth. So, yan po yung definition niya. So, ano po kaya yung mga halimbawa ng mga nutrients? May sinasabi pong macronutrients at may sinasabi ding micronutrients. So, galing po doon sa sinasabing macro, kailangan siya kailangan siya in large amount. So, medyo madami ang pangangailangan sa kanya. So, ang nandito po sa mga macronutrients, so, ang kilala po natin na nutrients, yung NPK, yung nitrogen, phosphorus, saka potassium. Pero maliban po dun sa sinasabi nating NPK, may iba pa pong macronutrients, kagaya po ng carbon, hydrogen, oxygen, calcium, magnesium, saka sulfur. So, sila po yung kabilang po sa mga macronutrients. Pag sinabi naman po nating micronutrients, ibig sabihin doon sa salitang micro, kaunti lang po yung pangangailangan natin sa kanya, pangangailangan ng halaman sa kanya.
Pero essential pa din po siya para sa paglaki ng mga halaman. So mga halimbawa po ng micronutrients ay yung iron, manganese, copper, zinc, molybdenum, boron, chlorine, nickel, saka cobalt. So ang kagandahan po pag mga organikong pataba, mas nagdadala po siya ng mas maraming nutrients, macro saka micro. Pag mga synthetic pong pataba, kung maaalala nyo po, yung complete, tatlo lang ang dala-dala niya, nitrogen, phosphorus, potassium. Pag sinabi naman nating ammonium sulfate, isa lang, yung nitrogen lang. Pag sinabi naman nating muriate of potash, isa din lang, yung potassium lang dala-dala niya. So, ibig sabihin, doon lang, yun lang ang kaya niyang ibigay. Ang problema po, ang halaman po, hindi lang siya nangangailangan ng isa, ng dalawa, ng tatlo, kundi marami po ang pangangailangan. So, yun po. So, kagaya po ng nabanggit ko kanina, pag sinabi nating fertilizer, any substance daw po siya na inilalagay sa lupa o mismo sa halaman, either siya po ay solid, liquid, or gaseous form para mag-supply ng one or more of the essential nutrient elements na kailangan po ng tanim para sa kanyang paglaki. So, ang fertilizer actually, may dalawa po siyang klase. So, yun pong organic saka inorganic. So, yan po kaya lang po, doon lang po tayo sa organic. So, ano naman daw po si compost? Actually po, si compost, pag naproseso siya at hindi po lahat ng compost ay pwede nating ideklarang fertilizer. Pwede po natin siyang ideklara na pataba o kaya yung salitang fertilizer pag siya po ay dumaan po sa pag-aanalisa po ng Bureau of Soil kasi sabi nga po may required siya na nutrients para ideklara mo na fertilizer talaga. Kaya meron pong mga commercially available na compost or organic fertilizer na may sabi nga yan FPA analysis o yung Fertilizer and Pesticide Authority, sila po yung responsable para sa pag-release ng analysis na yan. So pag pumasa po doon sa requirement, lalo na po doon sa porsyento ng nutrient na kinakailangan para madeklara siya as pataba, so yun po, sasabihin natin na fertilizer siya. Pero pag simpleng pinabulok lang po at hindi naman na dumaan sa pag-analisa ng Bureau of Soil at hindi rin na pumasa sa FPA, so ang mangyayari po sa kanya, simpleng compost siya. Pero malaking tulong pa din po siya. Sabi nga, si compost, maliban doon sa may mga ibinibigay kahit hindi siya pumasa bilang pataba, may maliit na porsyentahe pa din po siya sabi nga ng nutrients na meron sa kanya at sabi nga mas nagiging effective yung paggamit ng pataba pag meron ding compost. So kaya sabi nga compost works well with fertilizer. So mas nagiging effective si pataba pag yung lupa ay nakondisyon ng compost. So may kasabihan nga po dito na fertilizer feed the plants while compost feeds the soil. So, yung fertilizer, pakinabang niya ay para sa tanim, samantalang po si compost, ang pakinabang niya ay sa lupa. So, hindi dapat, sabi nga, mas magiging maganda ang paglaki ng halaman pag ganun ang mangyayari. So, ang organic fertilizer po, kung maalala po natin sa Produce Organic organic fertilizer, marami po siyang pinagkukuhanan yung mga sources ng organic fertilizer. So, naaalala ko po, mga nabanggit na natin yung mga animal manure, yung compost, yung mga agricultural wastes na dumaan po sa composting process, yung decomposition process. So, yan po yung hanggang sa, sabi nga, ang itsura niya,
hindi mo na mapapansin kung ang ginamit mong sangkap ay yung dayami, hindi na siya magmumukhang dayami. Kung ginamit mo yung ipot, gumamit ka din ng ipot ng manok, hindi mo na rin makikita yung itsura ng ipot ng manok, kundi mukha na siyang, yung sabi nga, soil-like o mukha na siyang lupa. Tapos, syempre, ang dapat lang maisiguro dyan, dapat po free from plant or animal pathogen. Wala siyang daladalang sakit. So, ano daw po yung iba't ibang pamamaraan sa ng paglalagay ng abono? So, ang isa sa pamamaraan, yun pong broadcast o yung sabog. Pero pag sa gulay, hindi ito gaanong ginagamit yung sabog. Alam natin na yung broadcast method, mas ginagamit natin ito sa palay. Pero pag ang ginamit nyo naman po ay yung bokashi sa vermicast, pwede po siya. So, yun po. Bokashi and vermicast, pwede po siyang gamitin as broadcast method. So, yun po. Then, may sinasabi din pong localized placement. So, ito po yung paglalagay ng abono malapit po doon sa tanim. So, pag organikong pataba, kadalasan, ang gamit sa kanya ay yung, sabi nga sa English, basal. Pag tinagalog na, basal. Ang iba naman na Tagalog, paupo. So, yun po. Hindi ko lang po alam kung sa Camarines Norte anong tawag sa kanya. Naririnig ko kasi yung basal na yan na yung paupo. Ang term na gamit ay sa Calabarzon po. So, yun po, yung bago magtanim, maglalagay na. Pero kung maaalala po natin yung doon sa paghahanda ng lupa, meron po siyang surface method at beneath na paraan ng paglagay ng compost. So, pwede din po yun. And pwede pa din po nating i-adapt yung mga method ng paglalagay ng fertilizer, yung kagaya po sa synthetic. So, pwede pa din po yung paglalagay na doon sa, nakahilera siya, yung sinasabing drill or contact placement. Ibig sabihin, may nakatanim na, tapos ilalagay mo po siya doon sa panabi niya. Kaya pwede din naman po na paikot. Yung sinasabing ring method ng paglalagay. Kasi halimbawa, pag minsan para masiguro na sabi nga, kasi pag organic fertilizer, medyo mababa lang yung porsyento ng nutrients na available sa kanya. So, kaya ang iba po, tuloy-tuloy ang paglalagay, parang kagaya din sa synthetic na halimbawa, pagkatanim, 2 weeks after, maglalagay, o kaya pwede din pong So, yun nga lang po, ang iba, mas pinapractice na lang po nila yung paglalagay ng concoction kasi yun ay pwedeng spray. So, kadalasan po, pag mga solid na fertilizer, lagi pong nakahalo siya sa lupa. So, yun po, babanggitin ko na lang po yung iba't ibang klase ng paglagay ng abono. So, meron po tayong drill or contact placement. Meron din po tayong band placement. Ibig sabihin po yung abono, inilalagay siya sa panabi, pwede pong between hills saka between rows. Meron din po yung spot placement na ang paglagay po in between po, sa gitna po nung mga halaman, in between ng dalawang halaman. So, doon po yung lagay ng abono. So, medyo kaunti lang po, sabi nga dito ay pinch lang daw, pinches. So, parang kurot lang ang lagay ng abono. At yung nabanggit ko kanina, yung ring placement o yung ring application ng fertilizer, yun pong paikot. At syempre po, para po doon sa mga liquid fertilizer, nandito po yung foliar application. Kaya siya sinabing foliar dahil doon po mismo sa mga dahon at yung buong katawan. So, ang mga ginagamit po dyan na mga abono
ayun pong vermity, tapos yung mga concoction po na nabanggit na nung una pang pagsasanay tungkol po sa produce organic concoctions, yung FFJ, FPJ, Calfos, saka yung IMO. So ngayon po, dito na po tayo sa fertilizer management. So sabi po dito, organic solid fertilizer as base fertilizer. So may mga rekomendasyon po dito kung halimbawa leafy vegetables po ang lalagyan. So meron po halimbawa example po dito yung petchay, mustasa, upland kangkong, saka lettuce. Maglagay daw po ng 200 grams na compost per square meter. Compost fertilizer per square meter. At pag mga direct seeded naman daw po, o direktang itinanim, maglagay din po ng abono, organikong pataba, dun po sa row bago maglagay ng buto. So, ibig sabihin po, yan po yung basal application po ng fertilizer kasi bago mo ilalagay si buto, maglalagay ka muna ng organikong pataba. Pero pag transplanted naman po yung lipat tanim, ganun din naman po, basal din siya, kaya lang per butas na. So pagka hukay mo bago mo ilagay si abono po, maglalagay ka muna ng organikong pataba bago mo ilagay ang tanim. So pwede din naman po na pagkalagay mo ng pataba, medyo ihalo ng kaunti yung lupa, tapos yun na po. Ang iba din naman po, ang ginagawa, pagkalagay kahit organikong pataba siya, lalo na kung sariling gawa, compost nga pala, yung term natin, yung compost, pagkalagay ng compost, minsan nilalagyan pa ng kaunting lupa sa ibabaw kasi sabi nga, lalo na kung hindi pa sigurado na fully decomposed talaga yan, kailangan lang maglagay. So, para iwas din po doon sa i-induce niya na init kung sakali pong nababasa. So, yun po ang practice. Sa mga, halimbawa po, full sitaw naman, or yung string beans, or sitaw, hindi ko lang po alam kung sa Cam Norte ba ang balatong ay sitaw pa rin. Sa Quezon kasi pag sinabing balatong, munggo yan. So, sige, doon tayo sa sitaw lang. Apply 300 grams na per square meter ng organikong pataba bago daw po ilagay yung buto. So, sa mga gulay na namumunga, kagaya ng kamatis, talong, ampalaya, okra, kalabasa, patola, maglagay naman daw po ng 500 grams per square meter ng organikong pataba bago sila itanim. So kung yun pong mga nabanggit ko ay lahat po sila transplanted, halimbawa itinanim muna sila doon sa seedling trays. So ganun din po, isusundin lang po yung pamamaraan na yung butas po, lalagyan muna ng organikong pataba bago sila ilagay, bago ilipat. At syempre po, nandito din naman po yung mga fermented plant juice at fish amino acid as supplement daw po to organic solid compost. Si FPJ extract, yung fermented plant juice extract, kadalasan po ang mga solid organic fertilizer ay mabababa ang kanyang nutrient content. Medyo mabagal pa yung release ng kanyang nutrient. Kaya po, mahalaga din po na magbigay tayo ng mga concoctions o mag-apply ng mga concoctions bilang pandagdag po ng supply ng nutrient na kailangan po ng halaman. So, yun po. Ano po ba yung mga organic fertilizers na sabi nga sources siya or pinagkukuhanan nung nutrient na kailangan pangunahin ng mga halaman. So, halimbawa, si nitrogen. Ano ba si nitrogen? Siya po yung responsable po sa greening ng mga dahon, yung pagyabong ng puno, sa palay nga, yung pagsuhi o yung sa tillering niya. So, ano po kaya yung mga
sources o yung pwede nating gamitin para mag-supply ng nitrogen. So, ibig sabihin po, ilalagay natin siya during vegetative stage. So, nandito po yung fish amino acid, fermented plant juice, yung extract galing po sa seaweeds, o kaya duckweed, o kaya yung asola, yung mga pinabulok po or fully decomposed po na rabbit manure, yung chicken manure. Pag source naman po, pag yung phosphorus naman po, so ano ba si phosphorus? Ano ba ang pakinabang niya sa tanim? So responsable po siya para sa root system nito. So ibig sabihin po, ilalagay naman siya during planting stage o kaya land preparation. Pwede na po dyan natin gamitin yung mga ipot or tae pala ng paniki o yung tinatawag na guano manure, o kaya po yung fermented animal or fish bone, tapos yung carbonized rice hull. Pero pag hangad naman or gusto natin naman yung mataas na ani, so kailangan natin dyan yung potassium. So ibig sabihin po, ilalagay siya during reproductive stage, yung nasa pamumulaklak na siya o kaya nasa pamumunga na. So yan po, dyan ang ilalagay natin. Siyempre si fermented fruit juice, saka yung CRH or carbonized rice hull. At pwede din naman po tayong gumamit ng mga tinatawag na complete organic fertilizer. So nandyan po si Bokashi, nandyan po si fortified organic fertilizer. So yung fortified organic compost, ibig sabihin po pag fortified, parang mas pinaganda yung timpla. Kung maaalala po ninyo, si Bokashi ay IMO lang yung halong concoction doon. Pagdating po dito sa fortified po, marami na po siya. Meron na po siyang FPJ, meron ng FFJ. So, yun po. At syempre po, nandito rin si vermicast, yung galing po sa yung composting po na prinoseso ng mga bulate, tapos yung fermented animal manure. So, maliban po doon sa mga concoctions, pwede din po dagdag sa napagkukuhanan po ng mga nutrients o sustansya ng halaman, ay yun pong sinasabing green manure. So, ang green manure po, dyan na po papasok si mani, si munggo, o ano man po mga leguminous crops na ibig sabihin may kakayahan po siyang maglikha at mag-supply po ng nitrogen para po sa ibang halaman. So si asola po, ganun din po. Pwede din po siyang gamitin as additional source po ng organic fertilizer. So yun po yung mga sources ng organic fertilizer. Pero bakit po kaya tayo sa bawat pagtanim ay naglalagay pa ng mga pataba? Kung titingnan po, kada tanim maglalagay ka ng pataba. May mga dahilan ba kung bakit? May nawawala po ba yung mga sustansya doon sa tanim? So, may mga dahilan po na kung bakit sabi nga bumababa po yung fertility ng lupa. So, una po, syempre yung soil erosion. So, ang soil erosion po, ang definition niya po ay physical loss and displacement of the fertile topsoil, which can be categorized into 4 types. So, ibig sabihin po, yung physical loss niya, yung halimbawa, nag-umulan, syempre yung unang papatakan niya po yung nasa ibabaw na lupa. So, aagos siya, lalo na kung hindi pantay yung lupa. So, natatanggal po yung topsoil. Sabi nga, si topsoil daw yung medyo mataas ang kanyang organic matter. So, ano po kaya yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng soil erosion? So, sinasabi po dito yung geological erosion, natural po na erosion process na nangyayari po sa lupa. Tapos, nandyan din po yung wind erosion. So, ibig sabihin, yung alikabok na nakikita natin pag malakas ang hangin, tapos nagkaroon ng alikabok, ibig sabihin po natanggal or nabawasan po yung topsoil. O kaya po, waterborne erosion. So, ibig sabihin po, ito na po yung nabanggit ko kanina, yung sa rainfall and runoff. Ibig sabihin, pag malakas yung ulan, o kaya hindi, sa sobrang
tagal ng ulan, tumatagas, ibig sabihin, ano ba yun, tumatagas? Kung titingnan po natin sa bawat pagtanim, sinisiguro po natin na may sustansya yung lupa o magbibigay tayo ng sustansya para sa tanim. Pero bakit po kaya sa bawat pagtanim, lagi tayong maglalagay? Hindi ba naiimbak or naiipon yung mga pataba doon sa lupa para hindi tayo ulit-ulit na maglalagay? So may mga dahilan po 'yan. Sabi nga po, itong decline in soil fertility, bakit kaya nababawasan yung taba ng lupa? So una pong dahilan diyan yung tinatawag na soil erosion. Yung parang pagguho. Pero ito po ay natural na, sabi nga, proseso na nababawasan talaga yung fertile topsoil, yung pinakaibabaw niya. Pero under po nung soil erosion na yan, may 4 na rason or klase na tinatawag na ng erosion. So yung una po yung geological erosion, ibig sabihin natural siya na proseso na talagang nababawasan siya. At syempre po, yung pangalawa na nakikita natin, yung wind erosion. Nakikita natin dahil po sa alikabok. Halimbawa po, malakas ang hangin, so natatanggal po yung nasa ibabaw na bahagi ng lupa. So, erosion po ang tawag doon. Pag waterborne erosion naman, syempre po yung pag-ulan. Pag malakas ang ulan, so yun nga pong mga tilamsik na yan, ibig sabihin natatanggal po at nawawala po doon sa lokasyon niya yung topsoil. O kaya po yung sabi nga yung runoff, yung para tagas ba ang tawag po diyan? Yung parang nag-overflow na po yung tubig kaya sumasama na po yung mga lupa. Kaya minsan makikita natin po pag medyo malakas ang ulan, makikita natin yung pag sobrang lakas, yung pag-agos ng tubig, makikita natin yung lupa, dati ay wala na yung topsoil niya, makikita na po natin yung maliliit na mga bato-bato. Then yun po yung sabi nga, iba't ibang klase ng erosion. Pangalawa po sa dahilan kung bakit po nababawasan po yung taba ng lupa ay yung crop removal. Sabi nga po, kaya tayo naglalagay ng abono para sa halaman. So, distributed na siya doon sa iba't ibang bahagi ng halaman. Pagkatapos pong anihin yung bunga, nangyayari po, tinatanggal na din natin yung halaman lalo na kung medyo hindi naman na napapakinabangan pa. So, yung pagtanggal po sa kanya, ibig sabihin po, kasama niya na din pong dinala yung mga isinupply natin na nutrients. Tapos, syempre po, nandyan na din po yung conversion of nutrients to unavailable form. So, paano po ba yan? So, halimbawa po si dayami, di ba ipinagbabawal na po yung pagsusunog ng dayami. Kasi sabi nga po, si dayami ay pwede din pong source ng nitrogen. Pag sa composting, nagiging source siya ng carbon. So, ang nangyayari po, sinusunog po siya ng ibang farmer. Imbis po na mabulok siya doon sa lupa at mapakinabangan po yung sustansyang meron pa siya, ang nangyayari po, dahil sinusunog siya, nag-undergo po siya ng volatilization. Ibig sabihin, yung nitrogen sana na available o yung nutrient na available, nako-convert po siya into gaseous form. So, umaakyat na lang po sa atmosphere. So, hindi na pinapakinabangan ni halaman. So, yun po yung mga rason kung bakit po nagkakaroon po ng pagbaba ng soil fertility o taba ng lupa. So, yun po, dito naman po tayo sa water management. So, ano po ba kaya si water? Bakit po kailangan siyang i-manage? So, sabi nga po si water daw po ay transparent, tasteless, odorless, at natural po siyang main constituent pala siya ng earth streams, lakes, and oceans, and the fluids of most living organisms. So parang lahat ng mga nabubuhay po sa mundo ay meron pong fluid.
At lalong-lalo na po syempre sa halaman, 70 to 85% ng fresh weight niya ay tubig. So yun po, ano daw po si benefit ni tubig? So naaalala ko pag sa assessment sa agricultural crops production NC1, NC2, NC3, natatanong po itong ano daw po si benefit ni tubig. So pangunahin po, ang benefit niya, syempre, nagsisilbi po siya as transport medium. Ang tanong kasi dyan, sige, naglagay ka ng abono sa lupa, doon ka. Paano siya papakinabangan ni halaman? So, di ba, pakakalagay natin ng abono, dinidiligan natin siya. So, yun po yung role ni tubig. Siya po yung, maliban sa role niya na siya yung magdadala ng nutrient paakyat sa iba't ibang bahagi ng halaman, si water po mismo, yung sinasabing H2O, hydrogen saka oxygen niya, nutrient na din po siya. Kabilang na din po siya doon sa macronutrient, yung hydrogen and oxygen. At syempre, cooling mechanism din po yung pakinabang niya. So, yun po, lalo na kung halimbawa umiinit ang lupa, so, kailangan natin isiguro na may ma-maintain po na moisture content si lupa para hindi pumalanta si halaman. And of course po, involved pa siya sa iba't ibang biochemical reaction in plant. Ibig sabihin, dagdag pa nga dyan, pag sabi nga yung si halaman daw ay may kakayahan mag-produce ng kanyang sariling pagkain kasi through photosynthesis. So kung matatandaan po natin, ang photosynthesis isa po sa raw material para maging successful po ang photosynthesis, kailangan niya po ng tubig. So ano daw po yung sources ng tubig? Siyempre, yung mga surface water po, yung sapa, yung ilog, yung sa irrigation canal, open canal, o kaya yung sa impounded water, kagaya ng pond, reservoir, saka yung lake. So, sila po yung mga tinatawag na surface water, o kaya po yung groundwater from wells, ibig sabihin yung galing mismo sa ilalim, and lalo na sa mga barabarangay na hindi pa inaabot ng water system. So, madali para sa atin po na magkaroon ng supply ng tubig kasi nga po meron tayo yung tinatawag na groundwater. And of course po, yung rainwater. So, another source of water siya. Ano daw po yung ibig sabihin ng crops water requirement? Sabi po, it is the total amount of water for a plant to complete its growth and development, germination to maturity. Kaya nga po kung babalikan po natin yung sa learning outcome 1, yung sa established nursery, nandun po yung germination, lagi po doon nababanggit yung para ma-ensure po or masiguro yung germination niya, kailangan po siyang mag-imbibe o magsipsip ng tubig para ma-activate po yung embryo. So, ibig sabihin po, from germination to maturity, nangangailangan siya. Sa mga halaman po, lalo na yung mga sinasabing annuals, sa isang taon siya nabubuhay, may mga sinasabi pong critical growth stages. Pag seedling stage daw po, hindi siya gaanong critical stage for water. Kasi doon pa lang sa germination niya, may tamang, kumbaga parang sapat na supply na ng tubig. Pag vegetative stage naman po, hindi pa rin po siya gaanong critical kasi sabi nga may accelerated growth rate siya, 3 to 5, mabilis na paglaki, 3 to 5 weeks after germination. So may sapat din siyang supply ng moisture. Pero pag reproductive stage na po, kung titingnan natin, mas mataas na yung pangangailangan niya sa tubig kasi marami ng mga prosesong dadaanan para mabuo
yung kung halimbawa, kung bunga man, o kaya nasa pag pag-produce na siya ng kumbaga namumulaklak na, so most critical period siya. So ang kadalasan po pag kinulang siya ng supply ng tubig, nagkakaroon po siya ng naaapektuhan niya po yung fertilization, pollination, saka yung cell differentiation ng tanim. So instead na mabubuo yung buto, hindi na. Imbis na may mabubuo siyang bunga, hindi na. Kasi yun nga po, critical period daw po yung reproductive stage. So, bawal pong kulangin sa tubig. Kung sa mga naman po, lalo na sa palay, yun po, seed or grain filling. So, magiging epekto po niyan, syempre, maaapektuhan po yung ani. So, medyo hindi, parang dyan dadami po yung mga bakante na yung empty grains na sinasabi. Tapos, syempre po, sa ripening. So, pag sa ripening na po, hindi na gaano pong kailangan yung irigasyon. Lalo na po kung halimbawa 2 weeks before harvest. Pero depende po syempre yung tagal po na sinasabi, nakadepende po doon sa klase ng tanim. Pero ang pinaka-critical po kasi syempre yung nasa reproductive pa. Pero pag na-supply mo ng maayos 'yan, so dire-diretso na 'yan. Pero sabi nga hanggang ripening, kailangan niya pero hindi na siya critical. So kaya tandaan po, during reproductive po yung most critical period niya. So ano daw po yung classification o classification ng mga tanim base po doon sa pangangailangan niya sa tubig. So yun po yung i-connect po natin doon sa nabanggit ko na critical. So, yun po. May mga, lalo na yung sabi nga, pwede siyang hindi masuplayan ng madaming tubig kasi depende nga po sa pangangailangan niya din. So, may mga tinatawag po tayong hydrophyte, may tinatawag ding mesophyte, may tinatawag na xerophyte. Ano-ano po kaya yun? Pag hydrophyte po, doon pa lang po sa salitang hydro, ibig sabihin, ito po yung mga halaman na nangangailangan ng maraming tubig para sa kanilang paglaki. So, ang magandang example po nito ay yung mga leafy vegetables. Di po ba si pechay, ang term kasing naiisip ko, matakaw siya sa tubig. Madaming tubig ang kailangan niya. Pag dinidiligan siya, dapat umaga sa kahapon. Kahit po lumalaki na siya, malapit na siya sa harvesting period niya, kailangan pa rin po laging basa yung lupa. Pero pag mesophyte po, galing po dun sa salitang meso na sa moderate amount lang na ng tubig ang kailangan niya. So dito po papasok yung mga solanaceous, kagaya ng sili, kamatis at talong. Yung cucurbits po, yung cucurbits ay yung sayote, ampalaya, pipino, kalabasa, tapos patola. So, yun po yung mga cucurbits. Leguminous naman po, di papasok na dyan si sitaw, si munggo, si peanut, at lahat, kumbaga parang majority po ng gulay ay mesophyte. So, ibig sabihin, sakto lang na tubig ang kailangan niya, moderate amount ng tubig para sa kanilang paglaki. Pag xerophyte naman po, ito po yung halaman na hindi gaanong nangangailangan ng tubig para sa kanilang paglaki. So, ibig sabihin, si xerophyte daw po can withstand drought and survive in the presence of mist and dew. So, kaunti lang yung kailangan niyang tubig. Kung titingnan ko, si okra matibay, si okra hindi gaanong apektado kung siya man ay nababasa. Pag maraming supply ng tubig sa kanya, yun, nakikita ko na mabilis siyang maapektuhan. Pero sa init, kaya niya, matibay ang okra. Pero syempre po yung mga xerophyte, kadalasan po,
papasok po siya doon sa mga yung mga ah, prutas na halimbawa yung sa cactus family, halimbawa si dragon fruit, hindi po siya gaanong nangangailangan ng maraming tubig, hindi rin po siya kabilang doon sa moderate amount of water. Actually sa isang linggo nga, kahit isang beses lang siyang diligan. Basta ang importante lang po dito, makilala natin yung mga halaman, kung ano ang kategorya niya. Siya ba ay hydrophyte, siya ba ay mesophyte, o siya ba ay kabilang doon sa mga xerophyte na halaman. So ano daw po yung mga factors, mga bagay-bagay na nakakaapekto po doon sa crops water requirement. So marami po. Una po yung climatic factor, kagaya po ng init ng araw, yung temperatura, yung ulan, relative humidity, sa hangin. So nakakaapekto po siya doon so halimbawa, dire-diretso, tuloy-tuloy ang sikat ng araw. So ibig sabihin, ang halaman din maghahabol yan, kumbaga parang nauuhaw. Kasi pag dire-diretso ang init ng araw, ibig sabihin tataas din yung temperatura niya. Pag sunod-sunod naman yung ulan, ibig sabihin sumusobra na din yung supply ng tubig niya. O kaya yung relative humidity, yung pag sinabi po nating relative humidity, ito po yung kahit mainit ang panahon, pero medyo malamig yung pakiramdam. O kaya hindi mainit ang panahon, pero medyo mainit yung pakiramdam. So si relative humidity. Tapos syempre po si hangin. So yan po, nakakaapekto po siya doon sa crops water requirement. And si crop type. So isa din po siya sa mga factor. Yung katangian po ng tanim na medyo may cuticle o kaya may mga waxes, yung halimbawa yung medyo makapal po yung dahon, tapos may yung pag sinabing waxes, yung medyo parang may pulbos yung ibabaw niya. So nakakatulong po yun para hindi agad-agad mabawasan yung moisture o yung tubig sa kanya. Tapos yung shape daw po yung hugis daw po ng dahon at lapad din, nakakaapekto din po siya sa crops water requirement. And another factor po yung soil type. So alam po natin pag sandy o yung buhangin, di ibig sabihin walang kakayahan mag-hold ng water. So problema po yan. Kaya nga po ang mga halaman may kanya-kanya po silang soil requirement. Kasi yung soil requirement na yun, konektado din po yun doon sa kakayahan niya pong mag-hold ng tubig. Then yun po, paano pag walang ulan? Paano natin isusupply yung tubig na kailangan ng tanim? So, papasok na po dyan yung irrigation. Kasi sabi nga po, si irrigation daw po ay artificial application of water to soil for the purpose of supplying the moisture essential for plant growth. So, yan po, majority ng gulay po ay nangangailangan ng tubig. Hindi po siya kagaya ng ibang halaman na sabi nga asa sa ulan. So pag gulay po, kailangan mo pong isiguro na may supply ka nga ng tubig. So diyan na po papasok yung irigasyon. So ang purpose niya po is to add water to the soil in order to supply moisture essential for plant growth. So, magbibigay ka ng tubig doon sa lupa para masupplyan po yung hinihinging moisture na essential para sa plant growth. Tapos syempre para ma-ensure din po na maiiwas po siya doon sa short duration ng tagtuyot. Tapos syempre mapalamig po natin yung lupa, yung temperatura ng lupa. Tapos matanggal po yung mga
Sabi nga niyan yung alat ng lupa, lalo na kung halimbawa ikaw ay nag-uumpisa pa lang na mag organic farming. So, kung halimbawa dati kang gumagamit ng mga synthetic fertilizer, so yun po yung ano, o kaya po, depende po sa lokasyon kung bakit po may mga na i-induce or may napopromote po na hindi napopromote, kundi may mga nalilikha po na salt dyan. Then to soften tillage, pan, and clads, ibig sabihin para medyo lumambot po yung lupa, lalo na po yung mga bahagi na nabubuo-buo yung lupa at tumitigas. Tapos, syempre, kailangan po siya ng mga microorganism na malaki ang tulong sa mga halaman. So, natutulungan po siya na maging active yung mga microorganism. Pero yun nga po, may sapat lang pong moisture content sila para hindi sila malunod. O kaya makapag-promote po ng mga sakit na sabi nga paborable sa kanila yung medyo laging basa. Then, to enhance fertilizer application. So, may iba't ibang paraan po ng irigasyon. So, una po yung surface irrigation. So, ang surface irrigation daw po ay gumagamit ng gravity flow to spread water over a field. So, yun po yung common sa mga rice field. So, may basin irrigation, may border strip, tapos may furrow irrigation. So, yun po. Pag sa vegetable po, ang alam ko, mas pinopromote po yung paggamit ng drip irrigation. Pero yun po ay isa ding paraan ng paglagay ng, pag-supply ng tubig. So, sa sunod po yung sprinkler irrigation. Ito na po yung nakikita natin na parang pwede po kasi yung overhead, ibig sabihin yung parang umuulan. So, yung iba po, may iba't ibang disenyo po yung sprinkler irrigation. Pwede pong sa taas siya, yung overhead, pwede din pong galing sa baba. Kaya lang po, yun po, mga pangalawang method ng pag-supply ng tubig, ang medyo disadvantage lang po nito sa mga gulay. Oo, nakatipid ka nga yung sa labor ng pagdidilig. Kaya lang po, kung hindi po nakamulch yung taniman mo, ang bilis din pong dumami ng mga damo. Tapos syempre, tinatamaan, kumbaga parang hindi siya direkta mismo doon sa tanim lang yung supply ng tubig, kundi para sa lahat. So may mga nasasayang din pong tubig. So ito naman po si drip irrigation. So galing po sa salitang drip or trickle. Ito po, ang supply po ng tubig doon mismo sa puno nung halaman o nung gulay. At a slow application rate, ibig sabihin, patak-patak lang, may gauge po yan, ibig sabihin may oras lang po siya, kung gaano katagal mo siya paaandarin po yung paglabas ng tubig. So, napaka-effective niya po para sa tanim, and at the same time po, hindi niya napopromote yung pagsibol po ng mga damo. Kasi doon lang po siya sa tapat mismo ng halaman. Ang medyo disadvantage lang po nito yung sa maintenance. So, kailangan lang talaga maging masipag ka sa flashing or yung paglinis mismo ng linya. Kasi kung hindi mo po siya regular na lilinisan, tapos yung source po ng tubig ay hindi gaanong malinis, madalas po ang problema nito yung lumot at yung mga, sabi nga niya, yung mga sumasamang dumi-dumi. So, naiimbak siya, nababarahan po yung maliit na butas niya. So, yun po yung tatlong klase ng irigasyon. So, paano daw po natin masisiguro or mamamanage po yung soil moisture? So, if water is limited, select crops that will grow well under drier conditions. So, yan po. Kung kulang po yung supply ng tubig sa paligid, problema yung water supply, so dapat po
piliin natin yung itatanim natin na kayang mabuhay kahit medyo ah, kulang yung supply ng tubig. Ibig sabihin medyo laging dry or ano ba ang dry? Laging Okay, yan. So maraming salamat Ma'am Emily ng TESDA R5 sa pagtalakay LO3 or Learning Outcome 3 regarding sa producing organic vegetables. Okay, so yan mga farmer enrollees, marami naman ang dagdag kaalaman ng ating nakuha. Bukas, araw po ng linggo ay pagpapatuloy natin ang huling talakayan na po sa ating producing organic vegetables pa rin sa Learning Outcome 4. Okay? So, napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DAPLGU ng Cam Norte, OPAG at ang 12 LGUs ng Camarines Norte. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, ang Chief po ng aming IS, si Ma'am Prime, nakasama din natin sa technical side, si Kuya Chan Tosok, at syempre si Miss Joy Dean, ang ating admin staff ng IS. Maraming salamat po mga kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Bukas, sabi ko nga po, araw ng linggo, 9 to 10 po ng umaga tayo, same station. Okay? At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe and stay healthy. Let food be your medicine and medicine be your food. Sa OA, we are all okay. Diyos mabalas po.